Hello everyone! It's snowy day. Good morning! Malamig na morning. Ang pagang ang mga snow ngayon. Ang aga nila. Pero iinit naman to after tomorrow. mag na din ulit daw sa Wednesday. And then after that, maaraw na. tiningnan ko na lang ang weather. So ngayon mag-ready tayo ng bonnet. Ayan, winter jacket. Kasi magpipikat tayo sa alaga. Ngayon ay maglilinis tayo, magsha-shovel tayo for sure sa driveway kasi gusto din sa mga bata na maglaro. So, andito tayo papunta sa school. Two minutes lang drive lang naman. So, ayan, mga puti na. Kumukuti-kuti tap na po ang treat or treats tomorrow. So, nandito na kami sa school. Habang naglalakad. Warm naman. At least hindi freezing cold or rain today. So ngayon nandito ang mga bata hindi makapag-antay. naglalaro na sila sa school during recess, basta lang may gloves, boots at saka winter jacket and hoodie. Ayan, pwede na 'yan. Warm naman and makikita niyo guys, ayan nagpapala, nag-upgrade na talaga guys, no. Ang pinapala ko dati doon sa palayan ngayon, snow na. So easy lang siya tingnan, malambot pa kasi first snow. Pero kung winter na guys, mga January, matigas siya kaya kailangan is, is iflow agad i shovel agad hindi mo antayin na mag filed up so ito ang assignment assignment pang allowance ng anak ko usually ang mga kapitbahay namin meron silang tagalinis mga 4 o'clock or before before 6 o'clock bago sila papasok sa trabaho may tagalinis nagfa flow sa driveway nila mga charge nila ng 200 to 300 a month pero kami hindi pa po kami nag ano nagbabayad kasi uh, pang allowance na lang sa anak namin may binata naman kaming high school so yan siyang ang gustong gusto naman din niya so binabayaran na lang namin instead bigay sa iba yan babayan na lang namin sa kanya pang allowance niya so ngayon anong nangyayari sa treat or tricks for tomorrow ayan ang pumpkin ng anak ng ano or ano ba nanay niya yung snowman ayan ang snowman lang magawa ang mga anak ayan treat or tricks tomorrow so mag start ng 5pm dito sa neighborhood so ngayon pala tayo pala so habang nagbabantay nilinis ko na lang din wala namang snow na bukas pero um, malay natin ba diba? mother nature hindi natin alam so kung hahayaan nyo lang to overnight guys magaglashy siya bukas lalo pag nag change ang temperature so dito banda naman sa sidewalk papunta sa pintuan kasi nasusupo kayo yung may ari ng bahay kung may madulas or nag -injured. So, kailangan po lagyan nyo ng asin. Hindi ako naglalagay ngayon ng asin kasi walang snow bukas. But, ipakita ko soon sa inyo guys. Malalaki yung asin na pang snow. Nagme-melt siya. Yung sa ano naman, sa kalsada, naglilinis po. Yun nilagyan po ng asin. Kaya, malinis na yung kalsada. Yung taga city, nagre-ready sila pag sinabing mag-snow today. Nilagyan na maling araw. So, may ano sila. May fine na gravel at saka asin. So anyway, ayan, tapos na tayo having fun with kiddos. Tapos na mayroon silang hot coco, ganun silang tutuwa nila pag naglaro ng snow after maglaro ay may hot coco. So ano yung sa atin tabliya ba? So ngayon papunta tayo sa trabaho. At ayan, madali lang naman walang ano, palaging walang manager ako lang. So okay lang. Chimba bang lang. Ayan. Makikita nyo ay puti na guys. So maaga this year. It's been a couple years na hindi to nag-snow na ganitong buwan. October 30 yet. Pero yung grandma ng ano, grandpa at saka grandma ng paawa ah, ka kaklase ng anak ko sabi niya kasi birthday niya October 19 nung mabata pa daw siya ganun daw marami daw snow pag October but on and off mag-warm mag-cold so dito tayo mag-enjoy kayo dyan So dito tayo sa ayer street So kung saan ang main street dito nandito lahat ng mga filipino yun guys kung nakikita yung stop sign Kung i-street nyo yan guys in bcc na po yung shortcut. So then mga uh, five minutes walk from our place Sa gilid naman yun ang elementary school uh, Kinder from kinder to grade eight. Ayan kaya ang dami dito. Ayun naman maraming mga paupahan na dito na bahay dito nagmahalad na din but still almost times 3 sa Ontario so na tayo papuntang mountain road yan po ang ah, main ah, road dito sa Mungton. so papunta tayo sa kaliwa dyan ang first plaza namin So, may dollar store, ayan ang apartment, may thrift store, may aloton uh, Loton yung pharmacy. Ang Loton pharmacy, wala po, Atlantic lang po yan, wala po sa Ontario or Calgary. So, dito tayo sa NBCC, daan tayo sa NBCC, sa left side, kung makikita niyo yung white and blue buildings, yan po. So, ngayon, undawin na tayo sa trabaho. So, for safe pie drive, kasi nag-melt siya, tapos may asin at saka gravel. So, walang snow sa, ano talaga, kalsada. But unless sa uh, yung mag snowstorm ay dahan-dahan lang talaga mag-drive kasi madulas siya. So ngayon, nandito na tayo. Nagano lang ako nagpa-parking. Kasi mag-ingat po. Basta lang po, ah uh, ah uh, tawag nito, hindi storm. Okay lang naman mag-drive guys kasi ang city kasi nakaready na po sila. But pag nag-snowstorm ayun, lalo sa highway, ayun mahirap sa highway talaga, Wag mag-break uh, ng malakas kasi nagde-drifting talaga. Kaya ang daming accident di mangyayari pag gano'n. Well, tapos na tayo sa trabaho. 10 o'clock dito. So, ngayon, ayan, tingnan nyo guys, expected. So, bago tayo maka-drive, ayan. So, nang dapat gawin ay kukuha ng walis. <laughs> walis, joke. Brush. So, kasi, wala na, wala kang makikita at delikado din tapos i-warm up yung sasakyan para hindi siya magpa-fog sa loob ang matagal kuskusin guys pag ano na mga January but not too bad dito um, kasi sa trabaho walang ano indoor parking, nasa labas lang matagal pag nag freezing rain ayun, matagal ang kuskus yun kailangan mo talagang painitin painitin. Ma nakikita niyo yung let, uh, old video ko dati last winter. Ang tigas. Kaya yung brush or yung parang pang, anong tawag nito? Yung sa dulo, meron din siyang pang kuskus -kus sa windshield. Ayan, yung katrabaho ko, nandyan din siya. Nagkukuskus. Sige, hanap buhay pa more. Ganon talaga, no? Pero okay lang naman siya kasi ano pa siya. Nagmi-melt or soft pa. Ayan, naglokohan kami, ano? Tulungan mo ako dito first or tulungan kita dyan? <laughs> Ayan, gusto ko nang umuwi kaya hindi ko na nilinisan sa harapan okay lang naman, nakikita naman so, hindi masyadong busy so, madali lang, within 5 minutes nasa bahay na po ako ayan, ang famous coffee dito din besides sa Starbucks, yung Tim Hortons parang may Tim Hortons na sa nila no? pero wala pa sa Cebu ata